Alright mga amigos, July 31 na ibalita ko dito sa Walang Preno TV ang kontrobersiya sa women's boxing sa Olympics kung saan pinayagan ng IOC or International Olympic Committee na lumahok sa women's boxing ang dalawang lalaki na sina Kelip Imari ng Algeria at Lin Yu Ting ng Taiwan. Sina Kelip Imari at Lin Yu Ting mga amigos ay dati nang na-disqualified matapos mag sa gender test. Lumabas sa pagsusuri sa DNA test na mayroon silang panlalaking chromosomes at yun nga po yung XY Y chromosomes imbis na XX kung ikaw ay isang babae. At ngayon nga po sumabog ang balita at galit na galit na ang mga tao sa buong mundo. Trending! Ang naging laban po ni Kelip Imani ng Algeria kontra kay Angela Carini ng Italy. Ang naging laban ay tumagal lamang ng 46 seconds sa isang sulidong suntok pa lamang na pinakawalan ni kelip Imani ay napaayaw agad si Angela Carini. Ayon kay Angela Carini, hindi pa daw siya nakatikim ng ganong kalakas na suntok kaya't upang protektahan ng sarili sa posibleng mas malalang pinsala na aabutin, eh minabuti niyang tumigil o sumuko na lang sa laban. Pero naging emosyonal at umiyak si Angela Carini na tila hindi matanggap na ang kanyang pangarap na makapag-uwi ng medalya sa Olympics, eh sinira po ng isang lalaki na lumalaban sa liga ng mga babae. So balit may mga nagtatanggol din naman kay Caleb Imani sinasabing hindi ito isang operada o isang transgender. Kaliwa sa mga kumakalat na balita na isa siyang biological male. Paniniwala ng ilan ito daw pong si Caleb Imani ay may kondisyon na tinatawag na Swyer Syndrome. At ang mga taong may Swire Syndrome daw po mga amigos ay may XY chromosome pero meron silang female reproductive organs tulad ng uterus, fallopian tubes and vagina. At ayon sa ilang mga opisyal mga amigo, eh, wala pa daw po nakapagpapatunay na isang operada talaga o transgender itong si Kelip Imani. Kaya ito ay pinahihintulutang lumaban sa liga ng mga babae. ay nga po sa IOC, matagal nang lumalaban sa liga ng mga babae itong si Nalinyu at Caleb Imani. At dumaan sila sa tamang proseso na sanction ng mga governing bodies tulad ng IBA o International Boxing Association. Dahil sobrang trending nga po nitong topic na to mga amigos, eh nahalong katuloy yung mga larawan nitong si Caleb Imani nung kanyang kabataan. At kung papansinin po natin, makikita po natin na talaga mukha siyang babae. At heto pa mga amigos, sa Algeria daw po mga amigos, isang krimen na maituturing yung mga babading-bading sa kanila or to tomboy-tomboy, maaari kang makulong. Basay natin mga amigos, being gay or transgender in Algeria can be difficult and challenging as homosexuality and cross-dressing are illegal and stigmatized in the country. Homosexual acts are considered a criminal offense under Algerian law, and individuals who engage in such acts can face fines and imprisonment. Kaya't imposible daw po mga amigos na magpadala ng isang trans o gay ang bansang ayaw na ayaw mismo sa mga homo. sa bayan Papalag para sa bayan. Basagan na para sa akin, putek.